Good morning, good morning, good morning, good morning. Today's Thursday, day off ko today. At saka bukas, day off ko guys. Finally, day off ko, Friday. Tagal ko na gusto magka-day off na Friday. Finally, bukas na. Pero, may trabaho ako Saturday at saka Sunday. But that's alright. It's already 10:30 ng umaga kasi kagabi, sobrang tagal ko natulog. I think I slept at 3 or close to 3 in the morning. Kasi, sabi ko, babe, day off ko bukas. I can sleep late. And I slept really late. So, what I'm going to do is laundry. Ilo-laundry ko tong aming sheets. Agay! And then replace it with the clean sheets. Tapos, I'm gonna film, edit. Sabi ko kay Danny, enjoy ko yung day off ko, babe. Manood ako ng movie. Ganyan. Tapos sabi na Danny, yeah, right. Kasi hindi ako mapakali guys kapag wala akong ginawa, especially day off ko, tapos hindi ako nag-film, hindi ako nag-edit, parang feeling ko hindi productive. So, I always film and edit. I'll try and watch a movie siguro mamayang gabi na. Kapag tapos na lahat ng kailangan kong gawin kasi kailangan ko din i-haul yung mga nabili namin sa Melbourne para wala na yun sa filming room kasi nagkalat na sila. Okay, so nandiyan na yung first load of laundry. I think I'm gonna do 2 more. And then I think I'm gonna vacuum. Ito ba yung plano mo sa day off mo? And guys, meron akong makeup dun. I can't wait to share with you guys. Anyway, coffee first! Di ba nag-gardening si Dan? Tingnan nyo yung mga pinutol niya. Hanggang ngayon nandyan pa din. Sabi niya, bukas. How many weekends ago na ba yan? 2 weekends ago? Tapos lagi niya sinasabi, sa Sabado. Pero busy din naman kasi kami. Like, last weekend, wala kami dito. Nasa Melbourne kami the whole time. And, lagi kaming may ganap. So, I can't blame him naman. Pero, you know, gusto ko lang talaga matanggal na siya dyan. Kasi iniisip ko yung mga, guys, yung mga bulate. Well, hindi naman siya bulate. Kasi dry naman na yung leaves niya. Pero feeling ko kasi kapag umuulan, mayroon pumapasok-pasok dyan. Sabi niya bukas daw. Kasi, not bukas. Sabado. Kasi wala naman siyang ibang gagawin. Anyway, magko-coffee tayo guys. Malapit na maubos yung aking coffee. Gusto ko pumunta sa Asian grocery and bumili ng coffee. Bakit ba walang brown and creamy dito sa Australia? Sa mga nagtitinda ng Filipino food dyan. Pwede bang bumili kayo ng brown and creamy? Anyway, ito lang yung gagamitin ko kasi yung brown and creamy ko guys, malapit na maubos. Isa na lang. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo, isa na lang natara. Super thank you Trish dyan sa brown and creamy na yan. Pero okay lang naman. Nakaka-survive naman ako na ito. And available naman nito dito. So, okay lang. I think I got that sa cheapest chips. Kasi yung nasa Coles, nasa Woolies, yung mga regular na nila, supermarket, hindi siya yung ganito. So, kailangan ko punta sa cheapest chips. Or reject shop pala, reject shop. Guys! I'm listening to music. Mag-vacuum ako, maglilinis ako, and yeah. Ko siya. Wait. Kinonnect ko yung music dito sa sa speaker namin. So, yeah. Kasi some of you guys, nabasa ko yung comments ng iba na sabi, mag-music ka, Therese, ganon, kapag ikaw lang mag-isa. And I was like, yeah, I should do that. So, yeah. Actually, tapos na ako mag-wipe-wipe, mag-vacuum na lang ako. And then, aside from doing that, meron din akong laundry na second load na. I think I'm gonna do 4 loads today or maybe even 5. Pero pangalawa na yung nandun. So yeah, I'll just listen to music. I will vacuum and then after that, maliligo ako. And mag-film. Sana. We'll see what's gonna happen. But yeah, salamat sa mga nag-comment. Kasi usually, kapag may ginagawa ako, nakafocus talaga ako sa ginagawa ko. And maganda pala, no? Nagpapa-music tayo. So yeah, let's go! Tingnan niyo tong washing machine, guys. Nakikita niyo ba? Nagva-vibrate siya. Nagsustrong talaga siya ng bongga. Ito.
See? Ang lakas pa niya. Siguro pasira na to. Parang nakakatakot, parang masisira. Hello! Katapos ko lang maligo, hindi ko binasa yung buhok ko. Bernade ko siya kagabi. And tsaka siya. Magme-makeup lang ako because I will film a haul video yung mga nabili ko sa H&M. And H&M super... Basta yung nabili ko sa Melbourne. And I will be using the Lancome Ultra Wear na foundation na bigay sa akin ni Jen. Sobrang thank you po. And this one is in the shade 04. And yeah, bit na bit ko to guys. Hala, yung beauty blender. Ang bango nitong foundation na to. Na-feature ko to sa ano ko eh. Bakit parang nag-ano yung lights? Nagpe-flicker. Gagamitin ko this time yung aking Real Techniques. Tingnan nyo itong lalagyan ng ano, sponge ko. So, dyan ko siya nilalagay. Para siya nilalagyan ng egg, no? May mga paapa talaga siya. I got this from Zafo. Hugasan ko lang to. And then, I'll just finish off my makeup, guys. And then, I'll be back. I'm not sure if I'm gonna wear this a whole. Siguro. We'll see. Pajamas ko to eh. See? Galing sa Dresslink. Natapos ko nga pala linisin yung bahay, guys. I mean, hindi natapos talaga kasi namatay yung vacuum. So, yung pinaka malapit sa door, dun sa papuntang labas, hindi ko natapos i-vacuum yung dun. Pero, sobrang konting area lang naman dun. Yung sa nilalagyan ko ng mga sapatos. So, yeah, hindi ko siya na-vacuum dun sa area na yun. Pero, natapos ko linisin yung mga toilet na... Ay, yung shower pala, hindi ko nalinis. Pero si Dan kasi yung naglilinis ng shower. So, siya na bahala dun. Yeah, naka-vacuum ako sa lahat ng kwarto. So far, very productive yung araw. Before pa nitong off ko, ang dami kong plano. Sabi ko, mag-film ako ng ganitong video. Ang dami kong inisip. Ngayon, wala eh. Siguro makaka-film lang ako ng isang video kasi darating si Dan. Hala, gutom na ako. Hindi pa ako kumakain. Ito din yung diferensya. Kapag marami akong ginagawa, nadidistract na ako. Hindi na ako nakakakain. Pero kakain ako mamaya. After siguro mag-film. Di na lang siguro ako magpapalit ng top. Ito na lang siguro isusuot ko. Tinext ko si Ann at saka si Kat. Tinanong ko kung kailan yung off nila. Kasi kapag off nila bukas, punta kami sa bahay ni Kat. Kung papayag siya. Kasi malapit na mga anak si Kat. I'm so excited for her. Tapusin ko lang itong mukha ko, guys, ha. Tapos babalik ako sa inyo. Kasi baka maubos yung memory ng ano ko. Tapos magpuhol pa ako mamaya. Tapos na ako mag-film. Suot ko yung boots na binili ko sa ano, guys. H&M. You okay, babe? Yeah. Dito na sa Dan. Dumating siya. Mag-film ako. Tingnan nyo. Look at me, babe. Where are the boots? What time are you leaving again? I'll leave here in 10 minutes. Oh, okay. Sige. Ito pala yung binili ni Dan na hindi ko napakita sa haul ko kasi ginamit na niya agad-agad. 4th hour. I haven't eaten yet. I'll eat. Sa lunch ka niya tinan. Pero ito yung lunch ko. Ravioli na mayroong mushroom. Sobrang sarap na ito. Binili ko to kahapon. Si Jess, yung na-feature ko sa vlog ko, nung punta kami ng boat nila. Sabi niya, Riz, lumabas tayo. Lumabas kami during our lunch break. And bumili kami ng pasta. And it took them forever para lutuin yung pasta namin. Kasi ano talaga siya, homemade talaga. Like, ginawa pa ata niya yung pasta, yung ravioli. Something. So, ang tagal. Pagbalik namin sa office, tapos na yung lunch break namin. So, kinain ko lang siya sa desk ko. And wala na akong gana kasi tapos na yung lunch break. Sobrang konti lang yung nakain ko. So, sabi ko kay Dan, may dala akong dinner para sa'yo. Tapos, hindi niya naman inubos kahapon. Pero masarap talaga siya kasi meron siyang ibang dinner kahapon. Sabi ko, kakainin ko na lang yan ngayon. So, ilalagay ko siya sa plato. Siguro, microwave ko muna siya, no? Before ko siya ilipat. How clean is the house, babe? I know. You throw away the plant. It's dead. It's a seasonal one. It's the really dead. Tinapon ko na yung orchids. Tagal na nun, babe. Since February. Yeah, it lasted. Yeah, it did. Longer It than roses did. anyway. What? Longer than roses. Oh, yeah. I gotta put this person right. Okay. Dito na si Dan.
Diyos ko guys, anong oras na? Malapit na mag-7, 6:43. Nag-message ako sa kanya. Ilang beses ko siya tinawagan, mga 6:19. Nag-start ako tumawag kasi sabi ko, hindi niya naman sinabi na late siya uuwi. Parang nakalimutan ko din tanungin. And usually sinasabi niya noon, pero ngayon lang na hindi na kami sanay na nandito ako. So, tinawagan ko siya. And hindi siya sumagot. 2 beses. 3 beses ko siya tinawagan, hindi siya sumagot. And mga 6:30, sabi niya, may appointment daw siya. Tapos nakalimutan niya kasi chika sila ng chika. And nung tumawag ako, doon pa niya na-realize na halagabi na pala. So sinabi niya daw sa appointment niya na tumatawag na si wifey. Uwi na ako. And nagluto ako ng dinner. So ito yung iluto ko. Beef siya na nilagyan ko ng taco seasoning. So, ito yung taco seasoning na ginamit ko. And nilagyan ko siya ng konting tubig. So, yan yung meat namin. Tsaka ng lipstick. Meron ako color pop na lippy. Nasa lips ko color pop ng Ultra Matte lipstick. Ito, lettuce. Tapos, lalagyan namin siya ng onion. Tapos, tomato. And then, cheese. And then, lalagyan mo siya ng chips. Gagamitan namin ng chips is yung CC's na original. Ito. And then, lalagyan siya ng lalagyan ng sour cream. So, yun. Babe! Oh, no. Never mind. I have the battery here. Ito yung tsura ng dinner Nag-dye ako kanyo. Ito yung tsura ng dinner. Yum! Kain! Punta kami Foodland. Bili lang kami ng drinks para dalhin ko bukas kina Kat. Punta ako kina Kat eh. Dito kami sa drinks. What are you getting? Can you show them that? Show them that. The yo-yo. He's getting that. Yo-yo. $1.49? Yeah. $1.49 lang. Bakit masakit yung tinga ko, babe? So, they want juice. It's not here. Next to Arkin. Yeah. Sabi ni Ann, juice daw yung dalhin ko. Punta kami sa bahay ni Kat. Nandun yung mama niya. Magluluto yung mama niya bukas. I'm so excited. I can't hide it. Nagpajama lang ako guys, tapos I just have this savage, this girl is savage. Tapos naka-chinelas lang din ako kasi I think it's in the fridge. We're home, sandali lang kami, yun lang yung binili natin. The key, I'll just put it here, okay? By the family picture. Yung juice lang yung binili namin, tapos si Dan kinuha niya yung biscuit na yan. Nakakaloka itong tao ito. I will remove my makeup and then go to bed. You brought my lappy there? Good job, babe. Dali natin yung socks natin. Look at that when you're ready to the bedding. Where's my other sock? Oh yeah, I'm doing it now. Can we? Let's go. Let me just check this. What are you checking? Na-wrap ko na yung gift ko para kay Lovely. Para sa baby niya. And, sige na, babe. Which bedding do you want me to put on? The new one? I think. Yeah, yours. Yours? Tinatawag niyang akin yung ako yung pumili. Kasi yung sa kanya, nalabhan ko na yun, oh. Tsaka yun eh. Gusto ko yung brown niya, yung original niya. Oh my gosh, natakot ako dito. Ano siya? Ganyan siya. Jacket, nakakaloka. Okay, lagay natin to, babe. Ito yun, oh. Puti. Ay, wait. Nanonood ako ng movie, guys, sa TFC TV. Ito, ang title nito, Love Me Tomorrow, I think it is. So, nanonood ng footy. And then, we are eating this mango yogurt. Masarap siya, guys. Para siyang ice cream yogurt. Malapit na tumatapos, so after nito matutulog na ako. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night!